cannot stop cousin. Yet, Bible study. Hmm. Kahit si apa. Hmm. Yan pala na story ko. LSC. Hello, patamsak naman po dyan. Hello, hello, hello. Good evening. Patamsak naman po si House. Night good ni Dada PJ. Thumbs up, dan home. Thank you so much, Dada PJ TV. Maglalapagan po kayo mamaya. Bibigyan kita ng jacket. Wait lang. Thank you so much, Dada PJ TV. You'll be here, host. Thank you. Wait lang ha. Bibigyan kita ng jacket. Pwede mong isend yung link, bebe. Send mo yung link ko para makahanap tayo ng mga ibang mangingisda. Kalimbang mo na si host, bebe. Ayan, binigyan kita ng jacket, ha. Mamaya maglalapagan tayo. Thank you sa patamtak. Hello, hello, hello. Thank you, thank you, thank you sa 2 million viewers ko po dyan. Carl Andres, Peligro, Palista Puhus, Patamsa. Thank you, thank you, thank you. Maglalapagan po kayo dyan. Carl Andres Figarido. Maglalapakan po kayo. Wait lang. Bibigyan kita ng jacket, Carl Andres. Ayan, may jacket ka na, Carl Andres. Pwede kayong magdikitan ni Dada PGTV. Mag-iwan na lang po kayo ng link po dyan. Pa-subscribe si host pag
Pag hindi mo pa ako kadikit, Carl and Hillary. Hillary. Eh, ayun. Pero sige, papa. Lahat sir. Ah, San ka Iva TV, thumbs up dyan. Thank you so much, San ka Iva TV. Thank you so much, Ryug and James Iko. Thank you so much. Dikit na po pala ako sa'yo. Opo, opo, opo. Thank you, thank you. Ba't ganun? Hindi lumalabas sa ano, sa main PC post ko. Show. Dikit na. Thank you so much sa patamtak.
Sino kaya yun, ma'am? Hello, Mama Lynn, Tamsak host. Thank you so much, Mama Lynn. Magdikita na lang po kayo dyan. Bibigyan ko po kayo ng jacket. Hello, Kuya Vince MS, Tamsak Kas. Ambasa ni Bukyo kasi. Ayan, magdikita na po kayo dyan. Thank you so much sa 3 million viewers po dyan. Thank you so much. Ayan. Mama Lynn, pwede na po kayo maglapag ng link. Sa mga nandito, pwede po kayo maglapagan. Shoutout po bro, Reuven. Okay. Rose, Ann, Braca, Tamsakdan. Pwede po kayo maglapagan ng, ayan, pwede po kayo magbaba ng link dyan. Magkikita na lang po kayo. Rose Ann Braca, meron ka ng jacket. Pwede mo lang ilapag yung link mo. Magkikita na lang po kayo dyan. Hello, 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 hello. Ayan, kukuha lang po tayo ng WA. Hmm.
Ma'am, tama po ba ginawa ko? Sorry, wait lang. Tama. Tama ginawa mo, tama. So, ayan. Wait lang. Um, didikitan kita, Rose and Braca. Didikitan kita ng ninja ko. Playing. Maglapagan na po kayo dyan, guys. Kalimbang na kita, ha. Ginamit ko yung ninja ko, pero legit yun. BB ka lang pala, 94. So, sana mapagraduate kita dito, ha. Mapagraduatein pala kita dito. Marami akong ninja. Wait lang. Thanks po, hehe. Super blessed. God bless po. Wait lang. Gagamitin ko yung mga ninja ko. Pangalawa to, ha. Sinubscribe na kita. Bali, dalawang ninja na yung naibigay ko. Wait lang. Maraming ninja din yung pinsan ko. Madami na ba? Maglapagan kayo dyan, bebe. Binigyan ko kayo ng mga jacket. Maglabakan kayo dyan. Ayan, si Rose Ambraca, at saka ikaw, Dada. Magdikitan kayong dalawa dyan. Ayan. Rose Ambraca, tatlo na lang kulang mo. Wait lang, ha. Pag-graduatein kita. Tamsak nyo si host, tsaka kalimbangin nyo na rin ako sa mga hindi nyo pa, dyan. Kakalimbang si host, pakalimbang si host. OMG, tuwang-tuwa po ako sa sinabi nyo, eh. Kahit 94 lang pa lang po ako, super masaya ako. Sen! Sen! Wait lang, ha. Yung pinsan ko ang didikit sa'yo para makagraduate ka na. So, 97 ka na, tatlo na lang kulang. Wait lang. Naiput ni Dada PJ TV, magdikitan kayo ni Rose and Braca, magdapag ka ng link dyan. Kas, dikitan mo nga yung si Rose and Braca. Kailangan niya ng ng apat o tatlo na lang para graduate sa 100. Unahan niya na lang ang class, mag-iwan na lang siya ng bagas. Dikitan ko siya mamaya. Hello po. Bigyan ko siya ng ani. San ka iba TV? Dikitan mo nga si Rose and Braca. Kulang na lang ng 3. Baka naman may ninja ka dyan, dikitan mo siya.
Thank you so much sa 3 million viewers po dyan. Rose Andraka. Wait lang. Vince MS. Isend ko si kayo kas Itang ko lang na niya ni Mera. Isend ko si kayo naman lakon. Ah, kas Isend mo. So, si kayo. So, Ay, abong ko ay si kayo naman napagban. Lapag yun lang. sa Kaiba TV, tikitan mo nga si Rose Andraka. Kulang ng 3. Search ko lang mong Vince MS. Hilakas, copy paste na ba na? Kaya kinanaya. Hala, ang galing naman po eh. Mag-iwan ka daw ng bakas Rose Andraka sa ilalapag na link yung kay Vince MS. Wait lang ha. Mag-iwan ka ng bakas. Didikitan ka niya ng 6 mamaya. So, sure na makakagraduate ka. Nasa Bible study pa kasi ako, kaya mamaya ko na lang kayo bibigyan ng ani. Nagba-Bible study kasi siya, kaya mamaya kayo didikitan ng pinsan ko. Mag-iwan kayo ng tamang bakas para hindi siya ma-spam. Rose Ann Braca, hala ang ganda. Rose Ann Braca, dikitan mo yung nilapag kong link. Tapos mag-iwan ka ng tamang bakas dahil didikitan ka ni Vince mamaya pagkatapos ng Bible study niya. 6 na ninja ang ididikit niya. So, sure na graduate ka na. Yung isa yung main ko yung ididikit ko. Tapos yung isa main niya yung ididikit niya. So, ayan, puntahan nyo na po yung Sure po ma'am, wala pong problema ma'am Sakura. Dikitan na din po. Salamat, salamat, salamat. Rose, dikit na dan. Ayan, dikit na daw sabi ni Naiput Dada. So, sure talaga na makakagraduate ka dito. Wait lang. Like kung may kinumpasam yan. Salamat. Yung babantay ang menu Ang menu, yung pagbabantay. Yung Sino yun? menu, huwag niyong ipanood pag naka-live kayo. Yan yun. Kaya yung babantay. Sakura Jin Red. Sikat yung babantay. Hindi dikit kayo. Tatamsak kayo. Tinamsakan. Hindi. Nagpawiin ko. Hindi, agil na babawi. Basta akin. No, mambantay kayo kas. Pero ako I-change kinala. account nyo. Kitang po. Magawa yung bantayan. Agyo, kan babantayan si Sakura Jin Red. Ay man. Kasi possible nabuwasan so watch hour or views or likes. Ay man. Kaman so can experiment ninan kuya road tour sa apat. So, ilan na ba ilan na yung kulang? Ayan, 2 na lang kulang mo. 2 na lang. Rose and Braca, 2 na lang kulang mo.
Ba? Thank you, Lord. Vince, done na po, idol. Ayan, Dada PJ. Nag-iwan po ba kayo ng tamang bakas, Dada PJ? Dahil didikitan kayo mamaya ni Vince MS after ng Bible study niya. So, anin po ang ididikit niya basta sure na tamang bakas ang inyong iiwan sa kanya. Thank you so much sa 3 million viewers ko po dyan. Hello, hello, hello. Clarice Barestos, Tamsakdan. Thank you so much. Pakalembang na rin po si host. Wait lang, di bibigyan kita ng jacket at maglapag ka ng link mo dyan. Lapag mo ang iyong link. Link, link, link. Opo, sure, dikit pumus. Thank you, thank you, thank you. Clarice Barrientos. Binigyan kita ng jacket, ilapag mo ang iyong link. Clarice Barrientos. Binigyan kita ng jacket, ilapag mo yung link mo. So, nag naglapag si Nightwood. Ayan. Sabi ni Rose Ann Braca, dan na po Sir Nightwood. So, pupuntahan kita, Dada PJ. So, subscribe kita. Thank you. Ayan, mag-iwan ka ng link dyan. Clarice Barrientos. Dada, PJ, Dan. Ayan. Playing Clarice Barrientos. ₱78. Yan. Didikitan kita ng dalawa para graduate ka na sa 80. Yan. So, kulang ka pa? Didikitan kita. Yung ninja ko. Laris. ₱81 ka na. Clarice Barrientos, ₱81 ka na. Thanks, host. Kuya Dada PJ, didikitan ulit kita ng isa.
Sige, be. Rose, balik po agad. Yan. Sabi ni Clarice Barrientos. Thank you, host. Welcome. Thank you so much sa 2 million viewers ko dyan. Thank you, thank you, thank you. Dami alagad ni host. Di naman. Konti lang. Thank you so much sa 4 million viewers ko dyan. Sino ba yung bago dito? Pakisend naman po yung link po sa mga GC nyo. Thanks po ma'am ho sa pagbibigyan ng video po sa akin. Highly appreciated po. Welcome Rose and Braca. Welcome, welcome, welcome. Graduate ka na sa 80. Ay, 80 ka na pala. Wait. Okay. Iba pala yung 98. 98, 98. Mamaya, gagraduate ka 100. Katapos ni Vince MS. Ibikitan ka niya agad. Na sure na gagraduate ka. Kumain na ba kayo dyan? Done na po, Ate Clarice, sabi ni Rose and Braca. Ayan, thank you so much sa thumbs up.
Huwag mo nang balikan, bakit ka lang masasaktan? Ay pinagtagpo, pero hindi tinadhana. Ay, ay, ay. Ilang taon na yun dyan si Grace? Yung CPR dyan sa... Ha? Yan ang CPR. Hindi mag-angko. Ngalan nyo din music. Jaodkin. YouTube. Baka na-copyright ng sayang. Hindi ko i-aaralin tan eh. May napanan di aga na city. Hindi. Tinatang Friday. Malay mong BBG siya. Only 1 million viewers.
Ngayon, may makinis ka natin. Kasi kami ang magmalitis ka. Ayan. Bago mo po man, Pagman. ganin, nalaki. Ay, ganong processing nila ba, dito yung studio, bago mo po man. Pinagkukulangan mo eh, sarap. Kasi nga, second mo Sabagay nangyari kasi wala rin man titik. Diba? Oo, ang mag-take to. Eh, no isipan mo, galing man uploaded yung tampo lang. Ay, yan YT Studio, uploaded na, pero wala pa baga to processing fee. Nababasa yung na. So, palang ko ba sa kay oras si ay? Tapos, Wala na. sabalan ko, nagkikita. Ano niya sa? Pangat kayo? Naman, siya, hahabulong ko pa si aming watch hour para wala ikarga dyan. Playlist. Tiga na lang WH mo. 12 to 600. Okay, tantas, ayos lang. LS, makatulong. No, siya halimbawa, amo na reach may for December. Ano pa man? So, ba? Kailangan kasi, ah, mas dakal, kailangan ang mas dakal so, ay, amay, fake news ang umuwan eh. Amay, mamaliw laya, eh, mas atagi ni so, fake news ang umuwan. Gabay si Ren, so, kaya, gabay so, kaya, manpabus. Manpabus kayo, ya, yun, watch hours yun, ang bayad kayo, 1,250, 1,000 watch hours. So, yan, ulagsi kayo. Kasi nga, say, kapag, kasi nga, say, bayar to may ken,
may manante, 1,250, 1,000 watch hours. Diba yun? I-recommend ka kayo. Masugago ang rating. Kasi dyan aron kas, in 2K, 1,000 watch hours. 2K. Maso ginawa dara may arya. May aron ni kas 4K watch hours, 11,000. Basta Hello, nyo, hello, paano hello. ito naging Sa 11,000? 2 million viewers ko dyan. Pwede ba may habang naka-live ka? One hour lang.
Yari mi si Aynilad TV, 50 watching. Ba't parang walang naglalapag eh? Sakura legit. Ay, pinit. Ano? Ma'am, 99 na ako eh. Rose Andraka. Malalagpasan na yan, Pepe. Wait lang, wait lang, wait lang. Di pa siya tapos eh. Ito siya, Bible study. Pero sure yan, makakagraduate ka.
Magti-take 2 ako mamaya, Rose Andra ka. Last G. Mamayang 10. Balik ka sa akin. Okay lang, Rose, ma'am, walang problema. Hindi naman ako nag-update. Basta didikitan ka ni Vincent mamaya. Wait lang. Hindi pa siya nagpa-vibe. Bye-bye. Balik po kayo mamaya ng 10 p.m. Mag-take 2 po ako.